Voluntaryong isinuko sa Pandan Municipal Police Station sa Canduanes ng 4 na mangingisda ang kanilang kagamitan na ilegal na ginagamit sa pangingisda alas 10 ng umaga noong Lunes, Setyembre 1. Kinilala ni Police Captain Jerome Despuig, Acting Chief of Police ng Pandan MPS, ang mga mangingisda na sina Jenny, 33 anyos, Saldi, 58 anyos, parehong residente ng Barangay Hiyop, Edward, 42 anyos, residente ng Barangay San Andres, at Eddie, 54 anyos, residente ng Barangay Balognonan, parehong bayan. Ayon kay Despuig, ilan sa mga isinuko ng mga nasabing mangingisda ang kanilang compressor engine, compressor tank at compressor hose. Yun ma'am, yung pagkukompressor ma'am, yung ginagamit kita para makahinga sila ng matagal sa ilalim ng tubig. Tapos, mayroong epekto po kasi sa kanila, sa katawan nila, yung nahihagit niya ma'am na hangin. Ang pagkaalam ko po, parang nahaluan na ng chemical kasi madumi yung compressor ma'am. Tapos yun ay pumapasok sa katawan nila at yun, nagiging baldado pa sila ma'am, pagkukompressor po na pinagbabawal naman po provincial ordinance dito sa probinsya ng Catanduanes po. Sa ngayon, na-turn over na sa kusdiya ng Municipal Agriculture Office Pandan ang mga nasabing kagamitan para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Munisipyo ng Pandan na kung balak pa po nilang i-turn over o surrender yung mga kagamitan nila sa pag-compressor, pwede naman po nilang dalhin sa police station at may nakapangako naman po ang provincial government. Matutulungan sila sa pagbigay ng financial assistance. Bigyan po dyan sa pag-turn over ng mga ginagamit sa pag-compressor po. Kaugnay nito, 3 mangingisda sa naturang bayan ang nahaharap naman ngayon sa kasong paglabag sa Section 10 ng Provincial Ordinance 2014-008 dahil sa iligal na pangingisda noong Agosto 30. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon.